Dili ka sa ka, oh. Maglisod kay grabe ka putik. Grabe ka putik, di siya malisod siya kuwan. Ha? Magkuha na sila guys sa ilang mga kuwan. Ilang karga. Mag-pick up nila silang karga mga nilos. Sa office ni? Mga gaan naman din na, mga gaan. Mga balay naman na. Ha? Ada. Ha? Naa mong kuan. Office mate. Wala ba kayo? Wala kayo kung ba na? Aw. Na? Ha? Sabi ka sa akin, okay, tapitan. Sa opisina eh. Kaya niya ko ihatid sa opisina? Hi, sir! Sir Cap! Oy, Sir Cap! Naibalo po ka, luoy kay ko karon. Kay, ko ano, wala po ko makanao, gini atras na nauban ko magpunod diyan sa cloud. Murahin man siya. Oo. Kami napansin, di ba nakababa? Oo. Patuo man ka pa nang wala na ko. Nga naapa ko diri nagtindog pa. Sabihin sa tuwa man to, gahuwa ng tuwar. Ano ko. Luoy nga load ang lola. Asa ka mo sakay kang? Kapitan? Oo, higlanan mo siya doon. Opisina? Oo. Danlok ka, mandlok ko kung sir. Sabihin mo, ako sa akin ka na lang. Kasi, nagdari-dari ka na. Wala, pagkasa tayo. Ta.